Ah, magandang gabi muli sa inyong mga viewers, mga kakilala, mga kaibigan at lahat ng aking mga magsubaybay sa aking mga video. Ngayon ay nandito ako sa Compostela. May nakita akong magandang pailaw dito at may sumba pa. Kaya gusto ko itong kunan. Sana pwede. Wala sana ang ano. Kaya malis na yung isa at ilugar ko lang yung sasakyan niya para makuhaan ko ng video. Okay, thank you. At meron akong maparkingan sa aking sasakyan, saglit lang para lang makuhaan ko ito ng video. Bababa ko. Ayan, ito yung munisipyo ng Compostela. Malapitan ko lang para makita ko yung mga nagsumpa. Ito yung munisipyo ng Compostela at may nagsusumba pa. Bonus na ito mga kamay. Napakaganda yung munisipyo nila. So back to me. Bambina, oh, oh, bambina, oh, oh, bambina, oh, oh, bambina, oh, oh. Uy! Kayo kay! Bakit ang kapatid? Ito mga kababayan, mga followers, napakarami yung ano.
Okay, okay. Thank you, thank you. Okay, thank you. Napakaganda yung view na akin na videohan. Sana magustuhan ito at i-upload ko maya-maya. Ito mga baka.